Hey guys! Welcome back to another vlog, and for today's video naman, ipapakita ko sa inyo kung paano ko niluluto yung chicken salad na parang pinost ko kasi yan before pa, last year pa sa aking IG stories, and then tinatanong nyo yung recipe, paano ko siya ginagawa, and finally, ito kakauwi ko lang from work, sobrang pagod, pero kailangan kumain. I need to cook my own food. Bakit may dumi yung mata ko? Naas ko na yung buhok kasi yun nga, magluluto ako. So, ipapakita ko sa inyo kung paano siya gawin. It's very easy, simple talaga, and sobrang mura lang yun. As in, sakto yan sa budget. As in, really affordable. So, if you guys are interested to know how I cook the healthy chicken sesame salad-ish, nalimot ko na kung ano yung gusto kong tawagin. Pero, basta yun din, please continue watching. So, ngayon, ipapakita ko lang munang ingredients. Very simple lang. Ito yung napanood din sa aking grocery vlog. This is the chicken breast. I got, 200 grams. Sobrang mura niya. 44 pesos. Parang dito pinakamura sa Bounty Fresh pa. Parang ngayon siya. So, ganyan lang siya kadami. Pero nakakain ko to like mga 3 or 4. Kasi nga, madami na yan. Parang 3 breast ata siya. And then, we have the ground black pepper. Meron din garlic powder. Tapos, we also have the parsley. And then, ito yung pinaka-important dito. Yung rosemary. Yung aso namin yun. Tumatahol. Tapos, yung olive oil. And then, lastly, I have my pink Himalayan salt. So, most of these are healthy. And yun nga, in moderation lang naman siya ilalagay. Tapos yun, hindi na ako gumagamit ng iodized salt. Ito na lang kasi mas healthy siya. So, ayan siya. And of course, meron dapat tayong lutuan. Kaya, ito, sobrang lapit ng camera. Pero ito, sinaslice ko pa siya to small pieces. And then ito ang secret or main ingredient. I love this so much. Ito yung usually nilalagay ko sa salads ko. It's the kbeauty dressing roasted sesame. I love this so much. Mabibili nyo to sa grocery around almost 200 pesos ata, and you already have 210 ml. So, ito yung nilalagay ko na nakikita nyo since last year pa sa aking mga salads. This is my ultimate favorite. So, ayun siya guys. Wait lang. Iulan ko lahat ng ingredients. Gamit ko lang yung phone ko mag-vlog para hindi ako mahirapan. Pero ito, dinefrost ko na siya. So, hiwain ko lang siya. Ayan siya. So, isa niyan. And then, ito yung dalawa. So, 44 pesos, guys. 3 na nito. So, ngayon, hihiwain lang natin siya. Ang ganito. Ganyan kaliliit. Yan. Ganyan siya. Shady. Ganyan ko siya. Sinaslice kasi mas gusto ko siya. Mas madali siya kainin. Pwede siya ilagay sa salad. Pwede din siya ulamin. Kung ano man gusto nyong gawin. And grabe, nagulat ako kasi usually, pagka ganito binibili ko yung 3 na ganyan, na chicken breast, parang maabot ako ng 60 or 70 pesos. Pero nagulat ako, mas mura pala siya doon sa Bounty Fresh. Dito ko na siya hiniwa sa plato kasi ang dami pang hugasin pagka doon sa chopping board. So, ganito lang naman ako magluto kabilis. So, ayan. Ngayon, natapos ko na siyang i-slice. Ganyan lang siya. Parang, nalimot ko na kung anong tawag sa cut na to. Parang menudo cut ata. And then, ihalo ko lang lahat except tong yan. So, ngayon, i-season ko lang siya with these, condiments. So, ayan. Lalagyan ko lang siya ng pepper. Ngayon, sige. Try natin. So, first, lagyan natin siya ng pepper. Good luck. Ayan, nabuhos ko. Ay, hindi. Sakto lang yan. Ayan. Pepper. And then, we put some. Tapos, lagyan natin ng a bit of parsley. Ang hirap mag-vlog sa kabilang kamay, Talent to, char. Ayan, itong rosemary. Ito ang secret ng ng aking chicken. Yun pala yung tawag ko. Rosemary chicken sesame salad. Ayan. Ito lang yan. Kasi, depende kung gusto nyo ng mas malasa or hindi. Pero ako, mas gusto ko nalalasahan ko yung rosemary, kaya dinadamihan ko siya. And then, kung gusto nyo ng garlic, pwede nyo lagyan ng onte. Hirapan ako mag-vlog, so nilagyan ko siya ng onting garlic lang. And then, lastly, we have our pink Himalayan salt. Lagay ko na siya, yung Himalayan salt. Ayan siya. Mas okay to kasi mas healthy siya. So, ngayon, i-gaganitoin ko lang siya.
Talagang nagpa-vlog pa din ako sa kabilang kamay. Ganyan lang siya, haluin ko lang siya. And then, after nyan, lulutuin ko na siya with my, sana yun, olive oil. So, ngayon, wait lang ha, gaganituin ko muna. So, tapos ko na siyang mahalo. So, ganyan yung itsura niya. And then, ngayon, lalagyan ko na lang na ng olive oil tong pan. This is the olive oil that I got, Doña Elena na extra virgin olive oil. So, 250 ml. I think this is less than 200 pesos lang din. Ito. Lagay ko lang siya dito. Isang cup. And then, hirap mag-vlog sa kabilang kamay. Out! So, habang niluluto yung chicken, ito yung aking lettuce. Hugasan ko siya muna. Mura nung nabili ko guys, so 37. Hugasan na natin. Ang cute kasi, siya, maliliit. Yung iba, hindi ko siya ubusin kasi meron pa akong pang samgyeopsal. Siguro tomorrow or sa Wednesday or Thursday ko siya kakainin. So, yan. So, patapos naman na yung chicken. Pero ito, hinugasan ko lang yung lettuce. And then, yun nga. Sobrang favorite ko yung pala yung salad stop. And then, na-realize ko, why spend 350 or 380 if you can actually cook it at home? So, ginagawa ko, pinaslice ko siya. Mala salad stop lang. Para bongga na yung salad mo. Parang feeling mo, binili mo siya pero hindi. Saka mas madali siya kainin. Kapag nakaslice yung mga lettuce, ganyan lang siya. Para maliliit lang siya. Tayin ko na yung chicken. Lagay ko siya dito. And then, nasa naman yung sesame. Ito, I'll just put my roasted sesame. And then, we're good to go. After cooking my food, gusto ko mag-smoothie. So, ipapakita ko ulit yung smoothie. Kasi yung iba parang hindi ata napanood yung previous vlog ko, which was nung Vlogmas pa. So, ngayon, ulitin ko lang kung paano ko siya ginagawa. It's so easy and so yummy. Ayan, uulitin ko lang siya. Take 2. Again, ang aking smoothies. Wait lang. So, first, I have my organic unsweetened almond milk. And yung kaklan. Nabili ko din sa Nutri-Finds yan. Then, we have our chia seeds. Yung flax seeds din, pwede din naman. Pero chia lang muna ako ngayon. And then, coconut sap sugar. Meron din si Nutri-Finds. Mas mura. Pero ito kasi yung nabili ko online sa BTMNL. And then, yung bananas, pinifreeze ko na talaga siya para mas hindi siya madaling mabulok. Tapos, of course, strawberries. Again, this is the brand. Dahil ang dami yung tatanong. Farmer's Best. I got this from Mercado Supermarket sa UP Town Center. So, ayan siya. Whole strawberries. Ganyan lang siya. And matagal na to sa akin. Parang siguro mga 2-3 linggo din. Halo ko lang siya dito sa aking lalagyan. This one pala, dami din lagi nagtatanong yung aking dowel. Sinabi ko na before na hindi ko siya binili. Regalo lang siya. I mean, napanalunan ko pala siya sa raffle ng sa office before. It was like 2 years ago. Not sure kung meron pa nito sa supermarket. Pero yung mga ganyan, gusto ko yung ganito kasi para diretso inom na. Hindi na malaki din yung lilinisan. Parang mga less than 2,000 ata meron din ito. And meron din ako ng osterizer. Yung sa osterizer. This one, I got for less than 2,000 din. Pero mas ginagamit ko to ngayon. Pero ito yung binili ko before like 4 or 5 years ago pa. Okay, let's go. I was wrong. Dahil ayaw nang umikot masyado kasi unti na lang yung gatas. Hindi ko talaga alam saan yung binili ko kahapon. Pero alam ko na punch yun eh. So yan, lalagyan ko na lang ng plain yogurt muna. So optional to. Minsan naglalagay ako yogurt, minsan hindi. Kasi mas mahal to eh. Pero mas healthy to, syempre. So yan, lagyan na nga natin. 1. And then 2. So plain lang siya. It's lighter. And I love it. Wow! Sayang na mga natira. I love this straw. I got it from Sip PH, sa BTMNL, yung rose gold. I love the color. So, ayan. I think this is less than 200 pesos lang din. Tapos may cleaner na siya. So, eto. Dahil ang hirap mag-vlog na isang kamay, dyan muna siya. No-open ko lang ang aking dressing. Again, this is optional. Pwede nyo lagyan ng kahit anong dressing na gusto nyo. But this is my favorite. Ayan na. Nabuhos na po. So, ala! Yan, sabi na yan. Kaya ang hirap mag-vlog. Here is my chicken. Ano yun? Rosemary chicken sesame salad. And then, of course, my favorite strawberry banana drink. Sobrang gutom na lang talaga ako. Ang hirap mag-vlog, pero yay! I love this. So much. Let's eat. Nabuhos ko tuloy sa gitna. Puro dressing. Pero
Pero ayan. Hindi ako mahilig sa salads before, guys. As in, nung bata ako, sukang-suka ako sa gulay. Iniiyakan ko talaga siya. Pero ngayon, gustong-gusto ko na ng gulay. Pero hindi naman lahat. Like, okra, ayoko nun. Ano pa ba yung ayoko? Yung ano yung mapait, nalimot ko. Bakit ko nalimot yung tawag? Pero itong mga greens, okay lang. So, yan, let's eat. Actually, soya. Sobrang sarap talaga, guys. As in, the best ever. Hirap mag-vlog, pero... Ay! Ayan, kaka-video kasi nahulog. Ito, pagka dinner, kung hindi naman ako nagdati, ito pala yung kinain ko before, na kaya hindi ako, na nakapag-lose ng weight. Na natulungan talaga ako mag-lose ng weight. Pero yun, after nun, nung nakapag-lose na nga ako ng 20 pounds. Medyo bumalik-balik na ako sa dati. Hindi nakokontrol ko na. Pero dati, parang isang buwan ata yun na ito lang laging kinakain ko. Kasi masarap din siya eh. Promise guys, you need to try it. It's so good. Before kasi, nung nag-try ako mag-diet, so nag-salad stop ako, jamba juice, ganyan, girl. Kulang pa yung 500 pesos ko para dun. Kasi yung isang order ng salad stop is like, magkano yun? Parang 350, 380 pesos. Hindi kaya, maubos talaga yung pera ko. Tapos yun nga, syempre, kailangan mo din magtipid. Kaya nga, parang sinasabi ng iba, mahal daw mag-healthy. Hindi naman. Like, kailangan mo lang din talaga mag-research ng recipes, and then kung ano talaga yung hilig nyo, baka yung iba ayaw ng chicken. So, if you guys have any other questions about my weight loss journey, let me know in the comment section down below. Ano masabing iba dito sa vlog kasi, yun nga, sobrang pagod from work, pero it's just so fulfilling. Ano yung pagka nakapagluto ka ng sarili mo food.